Ito sana magiging international experience sa pageant ni Harlene Budol, pero ayon nga sa kanyang manager na si Wilbert Tolentino ay hindi na matutuloy ang pagsali ni Harlene sa nasabing kompetisyon dahil na rin sa mga isyong kinaharap ng nasabing pageant. Narito ang pahayag ni Wilbert. Due to uncertainties by the organizers, I have decided to withdraw Harlene Hipon Budol from the competition despite numerous attempts to fix some pageant's debacles. It seems like the Ugandan government has no initiative to intervene. We apologize to the supporters who were rooting for since day one, to the team sponsors and designers. Thank you and I'm sorry. Thank you to the Filipino community in Uganda for the comfort and well wishes. For me as MPP National Director, I am hurt. Not only we lost a crown, lost of money, lost of effort, but lost of time. But we will never lose hope because we have bright future back home awaits. This is indeed a traumatic experience for all of us, but we fought it for it until the end. And that is our mission. Matatanang na ikuwento rin ni Wilbert Tolentino na nagkaroon nga ng problema sa Uganda at maraming ang mga kandidata ang tila nahaharap sa issue, lalo na kung saan ito titira at naging issue rin ang pagkain. Narito pa ang dagdag niyang kwento. Sa mga concerned netizens at mga nagtatanong ng update sa Miss Planet International, kung totoo ba cancel ng event, ito ang kwento. Lagpas kalahati ang hindi nakapasok sa Africa dahil wala silang yellow vaccine fever at ang sponsors ng organisasyon tulad ng Espeki Resort Kampala na matitirahan ng delegate ay nag-back out dahil sa issue ng Ebola virus. Nagkaroon sila ng plan B at inilagay nga nila sa Zara Gardens ang delegates kahapon. Subalit di pa nakasettle ang nasabing hotel kaya need mag-check out uli ang mga kandidata. So kanya-kanyang diskarte muna sa pagkuha ng kanilang matitirhan sa Airbnb at di naman natin masisisi sari-sari emotion ang bawat kandidata epekto sa hindi maayos ang sistema at hindi nakapagkain ng tamang oras ang mga kandidata. May 4-6 nang nag-withdraw dahil mauubusan ang budget kung tumagal pa sila sa Uganda. First time mag-host ng international pageant ang bansang Uganda kaya hindi naka-align sa original plan ang calendar activities. Ang CEO ng MPI ay darating sa November 12. Wait na lang po natin ang official statement mula sa organisasyon, but rest assured we are all safe buong Team Philippines. Hindi man magandang experience naranasan namin dito, but we are proud to say that we are a survivor in our own way. Tumuloy man o hindi ang pageant, in good faith tayo lumaban at pinagandaan. We will keep you posted as soon as we have an additional information. Thank you. Please share. Sa mundong ito ay marami namang netizen ang nagsasabing ang mahalaga ay makauwi si Wilbert at si Harlene at ang kanilang team ng maayos sa Pilipinas at hindi naman daw importante ang mga bagay na ito at lalo na concern ang health at ang pagkakaroon nga ng mental health din ng mga kandidata. Samantala, nagpapasalamat naman si Wilbert at si Harlene sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanila. Samantala, dahil nag-quit na rin or nag-withdraw na nga si Harlene Budol sa nasabing pageant, ay hindi na nga siya magkakaroon ng pagkakataon na makoronahan bilang Miss Planet International na kung saan nga ay makakatanggap ng koronas na halagang $250,000. Maraming mga netizen ang nalungkot pero ayon nga sa kanila, mas mahalaga ang health ni Harlene at pati na rin ng mga kasama nito.